at work. Ano po? So, let's go. I-share ko lang po yung ating ano po, no? Okay, so kita naman po no, and okay naman po ang ating audio. Pwede po bang mag-comment ng 1 kung okay? Okay na okay po ba tayo dyan? And kung nandito po yung team ko, thank you. Kasi shinare natin yung link din po sa kanila. Again, it is such an honor and privilege for me na ma-invite niyo po for today. Thank you so much sa idol namin, Mentor Sheila, Mentor Ryan. Grabe. Bow na bow po talaga kami sa inyo, and you are such an inspiration sa amin na nandito sa outside the Philippines po, no? And I would like to share some tips and some insights how we are doing in the business on an international level. So I'm Christian Alvarez Porto from Sweden, and I am an international mentor. So bago ko po bigay yung mga tips na naranasan po namin and how we are doing the business, ipapakita ko lang po sa inyo ano ba yung naging background ko, why am I doing this business seriously. So kung ikaw ay bago or kung matagal ka na, I know that you will be able to relate dito sa aking pong journey, kasi hindi ko po inaakala ni sa hinagap ko, no, na I will be standing in front of almost 40 individuals in different parts of the world to share what I'm gonna be sharing right now. So kung ikaw ay nagsisimula, medyo hindi mo pa alam kung bakit ka nandito, ayan, makinig ka sa akin, ano, kasi baka pareho tayo. So ang background po natin, I'm actually the eldest, ayan, among 3 kids. Ako po ang panganay, at ang nanay ko ay isang overseas Filipino worker sa ibang bansa, actually po sa US. Siya po ay meron doong care home, at dahil sa gusto niya kaming mabigyan ng magandang buhay, naging ibang bansa po siya. And during that time when she was away, alam nyo, ang mga buhay po ng mga pamilyang OFW, medyo mahirap. Ano po, hindi tayo nagkakaroon ng tutok or guidance. And that was the time that I had my only and my favorite daughter, si Nico. So technically po, mga mentors, ako po ay isang single mother. Yeah. So, dahil sa nanay ko po ay nag-abroad, ang ating ultimate dream ay syempre, ano pa, di ba? Maging OFW. May nangangarap po ba sa atin dyan na maging overseas Filipino worker? Pwede bang mag-type ng 1 sa ating chat box? Kasi bakit hindi, di ba? Kasi naniniwala tayo bilang Pilipino na mas maganda yung magiging buhay natin pag tayo ay nasa ibang bansa. Agree ba kayo? Di ba? Ganyan yung ating mindset. So, ginawa po natin, nag-aral tayo bilang nurse. Ayan. Nung time po na yan, bago yung board exam, nagkaroon ako ng UTI. At yung UTI na yon sobrang lala na kinailangan kong mag-pause sa review at kailangan kong ma-confine. Pero dahil sa perseverance natin, alam niyo po ba, sabi ko hindi po pwede, kailangan ko pong mag-board exam. At tayo po ay nag-board exam ng nursing ng naka-urinary catheter. So kung nakikita niyo po, no, thankfully yung palda ko mahaba. So yung urinary bag na yan, ano po, yan po ay natatabingan nung palda. Pero can you imagine yung stress, 2 araw ka po, every day, 5 hours ka nagtitake ng board exam, tapos ganyan yung nararamdaman mo. Hindi ko na po talaga inisip kung makakapasa pa ako or what. Pero thank God, praise God, tayo po ay naging registered nurse at nakapasa po tayo sa boards. Ano po? So after that, ang iniisip ko niyan, talagang eto na siya. Kasi syempre pag nag-aral ka ng nursing, feeling mo next na mayaman ka na, 'di ba? Kasi ang nurse talagang tinitingala yan, at saka nakaputi ka, professional ka. Pero alam niyo po ba ang nangyari sa akin? That was the time na na-diagnose na ako ng isang very rare na sakit. Tinatawag siyang neurogenic bladder vesiculateral reflux. Ayan, tanungin natin si Google ano yan. Kasi po, yan pala ay sakit na hindi gaanong nakikita. Kasi ang may sakit lang po nito, yung mga may spinal injury. Wala naman po akong spinal injury. So ang ginagawa po niya, yung pantog ko, hindi po siya gumagana. Hindi po ako nakakaihi pag napagod, na stress and all that. So sabi po ng doktor sa akin, hindi ka na pwedeng magtrabaho, hindi ka pwedeng mapagod, hindi ka pwedeng mapuyat dahil magsha-shutdown ng bladder mo, and then pwedeng mag-fail ang kidney mo kasi yung ihi ko po ay bumabalik
sa kidney. So ano pong nangyari? From being a nurse, ang nangyari po sa atin, naging pasyente po tayo. Imagine, no? Sumasakay ako ng papunta sa ospital, kasabay ko yung mga nurse, pero ako pupunta doon bilang pasyente. And this is the time, mentors, na sobrang powerless ko po. Sobrang helpless talaga. Pero, alam niyo po, yung time na yan, nasabi ko, nabasa ko po kasi ito kay Robin Sharma. I'm not sure kung kilala niyo tong author na to. Sabi niya, health is the crown on a person's head that only the ill person can see. Kasi syempre, pag malakas ka, minsan wala kang pakialam sa kalusugan mo. Kasi syempre, wala nang feeling mo, wala namang hindi mo naman nararanasan yung katulad nga ng naranasan namin na sobrang powerless. And because I have a daughter, ayan, si Nico, actually, she's 18 right now. Ang nanay, sino pong mga nanay dyan? Comment naman po ng 2, di ba? A mother will conquer it all. Ibig sabihin, lalaban ka kahit hindi mo kaya kasi hindi ka pwedeng sumuko. Kasi po bilang a single mother, nanay at tatay ko na lang yung laging nagpo-provide. Hiyang-hiya na po ako. Kaya po sabi ko, hindi kasi pwede na hindi ko na nga naalagaan yung sarili ko, hindi ko pa maalagaan yung anak ko. So talagang nagpursige po tayo. Alam niyo po, we tried it all, albularyo, lahat-lahat. That time po, nag-food supplement ako. No? Napakamahal ng food supplement ko that time. 18,000 for every 10 days. Well, nakatulong naman po siya, pero hindi ko siya na-sustain kasi sobrang mahal. And with perseverance, nakabalik po tayo. We were able to be, ayan, sabi po ni ni Napoleon Hill, ito yung ating naging sandigan, no? Sabi niya, whatever your mind can conceive and believe, it can achieve. Agree po ba tayo? Pwede ba mag-comment ng 1 sa ating chat box? Paano ba makikita yung chat? Ayan. Okay po. Nakikita ko lang may number 3, so baka po may nagko-comment. So, ayan. So, ang nangyari po dito, na-employ po tayo as a registered nurse sa isang napakalaking ospital sa Pilipinas na talagang sikat na sikat. Pero imagine this, for 8,000 pesos, inaalagaan natin ay mga critical na patient na halos hindi na po ako makaihi. Kasi syempre, pag nurse ka, sino uunahin mo? Ikaw o pasyente mo? Uunahin mo yung pasyente mo. And that's one thing na sobra pong naging mahirap para sa akin. Kaya again, nagkaroon ulit po ako ng urinary tract infection. At natatandaan ko pa, dahil sa kagustuhan natin na maging bibo ba, ginalingan yung pagiging registered nurse kahit nga po nagkakasakit ako, pumapasok pa rin. And dahil dun sa salary na 8,000, hindi naman talaga yun nakakabuhay ng pamilya para sa amin ni Nico, kulang pa. Lumipat po tayo sa pagiging call center agent. Ayan, nagtatrabaho tayo ng 8 p.m. to 5 p.m. So nai-imagine nyo na po na hindi ako natutulog sa gabi. At sa lugar po namin, sa Muntinlupa, kung saan ako nakastay that time, every day po may nagvi-video okay, umaga pa lang. So nai-imagine nyo na po ba kung nakakatulog ako o hindi? Yan. Para pong 4 na taon na wala akong maayos na tulog kasi yung amin pong tinitigilan that time, di naman po siya squatters area pero sobrang populated. So napakaingay. Yan po, nagtatrabaho po tayo sa gabi, halos hindi pa rin makatulog sa umaga. Ang ending, eto na. Another session ng urinary tract infection. Ito na po yung time na nagpaulit-ulit na po siya. Ang pinakamasakit po sa lahat is that parang naging normal na lang yung pagkakasakit. Bakit? Kasi wala kang choice. Kasi kahit na anong sitwasyon mo right now, wala ka naman kasing ibang pagkukunan ng pera. So kahit na anong nararamdaman mo, papasok ka pa rin. Agree po ba? 'Di ba? Kahit nga bumabagyo, papasok ka pa rin. Kahit na wala kang pamasahe, papasok ka pa rin kasi nga mangungutang ka. So wala tayong choice. And in 2017, ayan po, sabihan na po tayo na we're already for left kidney removal. So sabi, di ba, so many people spend their health to gain wealth and then later on, they will spend everything that they have, their wealth or kung ano man yung ipon nila para maibalik yung health. Unfortunately for me, wala po tayong ipon. I was working in the call center for 4 long years. Alam niyo po ba, nakita ko lang po to sa Facebook sa totoo lang, pero talaga pong hit na hit
Kasi hindi naman 537 yung salary namin, medyo mas mataas. Pero kapag tumataas po ang inyong sahod, tumataas din ang gasto. So ang ending, wala rin po talagang naiipon. So at that time, nagtatrabaho tayo, no? Paikot-ikot tayo sa tinatawag na rat race cycle. And naalala ko, nung nandun ako sa call center, nakakapag-travel naman po kami. Totoo po yun, nakakapag-travel kami during long weekends, ayan, kasama ang mga katrabaho. Pero grabe po yon, tipid travel. Tapos, pag uwi mo sa after ng travel, ano pong meron ka? Puro pictures pero wala kang pera. So, sobrang hirap po para lang maka-escape ka dun sa stress na meron ka, di ba? So, that time, hinihingan po kami ng 1 million pesos for operation alone. Tinanong po namin ng doktor, if the kidney, yung left kidney ko po tatanggalin, gagaling po ba tayo or magiging okay na ba ang lahat? Alam niyo po, ang sabi nila, hindi naman daw yun yung problema ko. Ang problema ko nga yung pantog. So, pag tinanggal naman nila yung pantog, magkakaroon na ako ng bag na doon nalalabas yung ihi. So, parang anong gusto ko daw? Kapag daw tinanggal na yung kidney, hindi pa rin naman daw ako gagaling at ako'y mag-undergo na ng lifelong antibiotics. O, sa mga nasa healthcare po dyan at kahit wala sa healthcare, ano po ang ending pag habang buhay ka nang umiintom ng antibiotic? Di ba po ang ending nun, sisirain din niya yung livers and kidney mo. So parang, na-imagine niyo po ba yung sitwasyon kong nasa at that time? So we really prayed to God na sana magkaroon tayo ng opportunity na makaalis sa ganitong sitwasyon. And alam niyo po ba, this is when I Am Worldwide came to my life. So, dumating po yung I Am Worldwide sa buhay ko at ito pong pinakamaganda, ikinuwento lang po ito sa akin, hindi naman talaga ako inay BP. Kasi may dalawang tao nakakita nito sa YouTube, nakita lang nila sa YouTube and that time, nasa ibang bansa rin sila, hindi rin nila alam kung effective ba yung product o totoo ba itong company na ito. Pag uwi nila ng Pilipinas, ako yung una nilang kinita. So, kinuwento lang nila na naniniwala sila sa product, naniniwala sila matutulungan ako, naniniwala sila na maganda ang mangyayari sa I Am Worldwide. At alam niyo po kung sino yan? Yan po si Mentor Rach and Sam Palomo. So, if not for these people, kung hindi po sa angel mentor ko na ito, hindi po talaga ako nakatayo sa harapan nyo. Kasi alam nyo po ba, nung pinakilala sa akin to ni Mentor Rach, na best friend ko nung high school, ako pa yung nagalit sa kanya. At sabi ko, no talaga. Kung ganyan rin lang, mag-nurse na lang ako. So ako pa po yung mataas yung pride. Pero alam nyo po, ito yung lagi kong naaalala, yung conviction ni Mentor Rach, yung belief niya, yung kanyang paniniwala na matutulungan ako ng products at makakatulong definitely itong opportunity na ito sa akin. So we did say yes, kasi hindi pwede. Ito sabi niya, hindi ko tatanggapin ang no mo, hindi pwede, dapat ang sagot mo yes. May mga kaibigan po ba kayong ganun? Sabi niya, hindi pwede, dapat yes ang sagot mo. Hindi ako aalis dito hanggat hindi yes. Naku, buti na lang po ganun siya kapursigido kasi ang tigas din talaga ng ulo ko. Ayoko talaga. So ako po ang first direct ni Mentor Rach, tsaka po ni Mentor Sam Palomo. And we started to drink the barley, diba? 3 times a day. One thing that I really appreciate with our amazing barley is that, number 1, sobrang mura niya. Kasi if I'm a member, ibig sabihin, in a month time, ang kailangan ko lang, or in 10 days time, ang kailangan ko lang ay 500 pesos. Naalala niyo po, kanina nabanggit ko, yung food supplement na iniinom ko, how much was that? 18,000 for 10 days. Ito po, alam niyo, 10 sachet, good for 10 days. This is just for 500. At ang pinakamaganda pa na na-appreciate ko is that kapag daw ako nagbenta ng isa, which is yun nga 1,000, yung aking kinita na 500, pwede ko na siyang pambili nung pang-inom ko ulit. What does that mean? Ang ibig sabihin, sustainable ang pag-inom ng barley. Ibig sabihin, pwede ko siyang ituloy-tuloy na hindi ako maglalabas ng pera. All I have to do is magbenta ng isang box para may pang-inom na ulit ako. And alam niyo po, as I continued drinking the barley,
Yan, nagsimula nating maramdaman na nawala na yung flank pain. Hindi na tayo sumasakit yung tagiliran, kasi yan yung pinakang una sa UTI, sakit ang tagiliran mo. Tapos sobrang sakit, di ka makaihi, parang binabalisaw-saw. So nawala po yan. Unti-unti hindi na po nauulit yung UTI. Actually, hindi na po ako bumalik sa doktor. Kasi wala na talaga akong nararamdaman. So hindi po tayo na left kidney removal. Good news po ba yon o sobrang good news? Diba? Can you imagine? Ganyan po kalaki na itulong sa atin ng barley. So, yan po yung testimony natin sa products. Pero alam niyo po ba, despite that, hindi ko pa ginawa yung business seriously. Ayan. Hindi natin sineryoso yung pagninegosyo. Until one time, naimbitahan si Mentor Sam at si Mentor Rich na magsalita sa isang event. And that time, nagpunta ako doon na weird ako sa mga tao kasi po, ang saya-saya nila, sumisigaw pa sila. Andun lang ako sa sulok, sabi ko, ano ba tong kulto na napasukan ko? Kasi bakit ang sasaya nila? So, hindi po talaga ako makaintindi anong nangyayari. But then, I'm very happy that I went to that event. Bakit? Kasi nakita ko po yung cheque ni Mentor Sam. That time, kumita po sila ng 416,000 pesos. Tapos nung nakita ko yung cheque, parang 370 plus na lang ata, parang ganun. So hinahanap ko yung around 40,000. Sabi ko, nasaan yung 40,000? Bakit ito lang yung cheque nyo? Yung pala, ayun, doon ko rin naintindihan. Nagbabayad po tayo ng tax. So, meron tayong 10% tax. At yung 10% tax na po na yun yung 2 buwan kong sahod. So, yung pong mga 100,000, di ko po yan magigets, no? Hindi ko po yan naiintindihan. Kasi ang sahod ko lang naman 13,000. Minsan 15, minsan 18. Kapag sinabihan mo ko ng 100,000, di ko po yan naiintindihan. Pero yung 40,000, naintindihan ko po yun kasi 2 buwan ko po yung sahod. So, when we started to realize, bakit hindi natin ginagawa ang business? Kasi po pala, kahit na nag-sign up na ako sa isang negosyo, employee mindset pa rin ako. So, kailangan ko ma-break yung wrong mindset. And the process to change begins with awareness. Kaya sobrang thankful ako dun sa event na yon kasi doon ako naging aware na kahit na nasa negosyo na ako, employee mindset pa rin ako. Nandun pa rin ako sa idea na may matatanggap ako sa A15, sa A30, at okay lang ako doon. Kahit hindi ko gawin ang business, okay lang ako doon. So, sabi po dito, the first step of getting anywhere is deciding you are not willing to stay where you are. So, sa atin pong 42 million participants right now, gusto ko pong mag-reflect tayo dito. I hope that this will resonate with you. Kasi no matter what training that we have, no matter who would speak sa atin, there's one thing that we have to do. That is to decide na kung nasa saan tayo right now, ayaw na natin yan. We wanted to step to a higher level or mag-step up na tayo and get the life that we deserve. So, dyan po tayo nagsimula, nagkaroon tayo ng awareness and we are willing to break yung wrong mindset. So, dahil po dito, ginawa natin yung I Am Worldwide ng part-time. Seriously, nakakuha po tayo ng Platinum Just For You. Nung pong time na yan, this is pre-pandemic, nakapag-share tayo, one time lang naman. Nung nginig-nginig ka pa, nakapag-share tayo po sa office. And we were ranked as a Sapphire Elite Executive. So, at ito pa, sa sobra talagang na ako, game on. Kumbaga, nag-resign po ako sa pagiging call center at na-full time ko na ito nung nasa Pilipinas pa ako. Talaga pong training na po talaga tayo ng training, and that time nagbi-build po ako ng team ko sa Silang. So, nakatira po ako sa Morong, because this part, I think this is one of the crucial time ng aking I Am Worldwide journey. Nung nakatira po ako sa Morong Rizal, ang team ko po nasa Silang, Cavite. Alam niyo po ba how many hours is that from Morong to Silang? 4 hours po yan. Ang sasakyan ko po is tricycle, van, jeep, tricycle. Ganun po, makapunta lang ako dun sa IBP namin. And kapag kataas ng IBP, 11 o'clock, uuwi pa po ako niya ng Morong kasi nandun yung anak ko. Nakakarating po ako 3:00 na ng madaling araw, mag-isa lang po ako.
Pero ganun yung ano natin, no, yung yung gigil natin na matulungan yung team natin po sa Silang Cavite. So with my team in Silang, ayan, at that time I decided already to migrate. Nandito na po tayo, no, to migrate in Sweden. And with what we have experienced with our barley, yung test natin, ginamit po natin siya as a testimony. Yung mga gusot na nangyari sa buhay natin, yung mess na nangyari, we transformed it into a message. And then na-meet ko po dito sa Sweden yung ating first direct. Kasi para po sa kaalaman ng lahat, when I came here, hindi po ako marunong ng language kasi dito ang salita is Swedish. Ayan po, no? So kailangan mag-aral ako ng Swedish. And pagdating ko po dito, yung kultura ng Sweden is kapag ikaw ay kayong mag-partner, hiwalay ang pera nyo. Ibig sabihin, pag may responsibility ka sa Pilipinas, responsibility mo yon, hindi yung responsibility ng partner mo. So ganun po ang culture. So alam ko na yon, but still I decided to go here. Na alam ko na hindi pa ako makakapag-work dahil kailangan ko mag-learn ng language. Now, I am so thankful and I'm so blessed because I have the barley with me. Alam ko hindi ako pababayaan ni Lord and God will provide. Dala ko yung barley, meron akong produkto, meron akong negosyo. So, ang ginawa po natin, syempre, pinost po natin siya sa Facebook and through that, alam niyo po, that was the way na nakapag-generate tayo ng income nung nagsisimula tayo dito sa Sweden, pabenta-benta. And one of the person that I have met ay si Mentor Michelle Carlson. Siya po yung aking first direct. So, eto na po. Na-meet ko na yung first direct ko dito sa Sweden. Ayan. Eto na siya. Si Mentor Michelle. And then sabi ko talaga, excited na po ako. So, pero, alam niyo po ba, when we already thought, and I already thought that everything is okay, kasi andito na yung barley, meron akong pagkakakitaan. Ayan si Mentor Mitch, she only wanted to do retail. Ayaw niyang mag-business. Talagang magbebenta-benta lang daw siya, sabi niya. And then, lahat ng nakakausap ko, gusto lang ay maging product user. Okay po. And dahil baguhan ako dito sa Sweden, wala talaga akong kakilala and I just make a bold move na i-add sila sa Facebook at makipagkaibigan. Pag napupunta ako sa Filipino gathering, tinatawanan nila kami ni Mentor Mitch actually. Tinutokso nila kami na Barley Girls. Ayan, may nanunokso po ba sa inyo ng Barley? Barley Girls, ganyan. So, di po kayo mag-isa. Yan po. Tapos one time, pinakilala po ako na mentor. And one of the Filipinas here, sabi talaga niya sa akin, sino ka? Bakit tinatawag kang mentor? 2 buwan ka pa lang dito sa Sweden, di ba? So, kung sa iba-iba po siguro, ano talaga, parang iba na, di ba? And hindi pa po doon natapos ang lahat. Nakita niyo po yung team ko doon sa Silang kanina, na attrition po yun. So, nawala sila and hindi na sila nagpatuloy because siguro wala na rin ako doon or I don't know what happened. We don't know the reason. But, alam niyo po, ganyan po talaga pag nagbe-business. Sabi po dito, no? Expectation. Yan. Expectation versus reality. And I'm so happy that I understood it. Ang plano natin, akala natin straight, pero in reality pala talaga, mayroon tayong journey pagdadaanan na kung saan this will equip you. Kailangan mo yan because every next level of you requires another version of yourself. Ibig sabihin, pag ito ka ngayon at gusto mong umangat sa next level, meron kang mga bagay na kailangan matutunan. And that's what we learned in our journey. Sabi nga dito, no, ito kasi isa sa mga mentoring na na-attenda namin ni Mentor Mitch, if your dreams don't scare you, they are too small. Sabi ni Mentor Mitch din, no? Agree. And then, nag-usap na kami ni Mentor Mitch. One of the turning points na nangyari po sa partner ko na si Mentor Mitch is that nagbenta siya ng products. Simula nang siya ay nag-gold po kasi siya nag-start. And then nag-upgrade siya sa platinum na benta niya po lahat ng products na yon. Di kumita po siya, bumalik yung pera niya in retail. 2 months po siyang benta ng benta. Tapos pag come January,
nasa library kami, nakapagpapayin po ako ng gold. At ako ay nag-just for you. So that's an instant of 40,000 pesos. So sabi ni Mentor Mitch, wait lang, parang ang tagal-tagal kong kinita yung 40,000 sa pagbebenta, tapos ikaw isang click mo lang 40,000. So doon na po nagbago yung isip niya, na pwede pala na mag-business din and makuha yung just for you. So with that, nag-start na po kami na ma-share yung I Am Worldwide dito po sa Sweden. So, ito po siya ay pre-pandemic. Ang ginagawa po namin pag may mga Filipino event, yan, pinupuntahan po namin yan, ay nag-share po tayo ng hope, ng health, opportunity, prosperity for everyone. And kahit po nung pandemic, nakita natin na in every adversity, there is opportunity. Agree po ba tayo? Pwede ba tayo mag-comment ng 8 sa ating chat box kung tayo ay nag-a-agree? So naranasan po natin, yes, nahirapan tayo ng pandemic, but then mas lalong lumawak ang ating reach. Agree po ba? So this is some of the stories that has been transformed because of the barley. Sa ating Marquisa, I'm not sure po kung nakikita nyo sa mga presentation, but she's one of our directs kung saan siya ay nagkaroon ng aggressive breast cancer, nag-undergo ng 15 chemotherapy, and nagbabarley 3 times a day. Alam nyo po, after 6 months, siya ay na-declare na cancer-free. At up to right now, actually makakasama po namin siya sa Thursday. Right now, nagpa-product use po siya, no, dire-diretso. Sinabi naman niya po yan sa akin na habang buhay na po siyang magbabarley. Wala nang makakatanggal niyan sa sistema niya. Ano po? And ito, another mentor, si Mentor Anders, nag-share na rin po siya sa ating I Am Worldwide page. Ayan. Si Mentor Anders naman ay 4 sleep disc. Ang 4 sleep disc po sa iba, hindi na po yan nakakaalis sa kama. Pero thankfully, si Mentor Anders nakakaupo pa ng wheelchair. But then, nung nag-barley siya, nakatayo po siya na hindi niya po yan nagagawa dati. So right now, back to life na po si Mentor Anders, unti-unti, hindi naman totally na tumatakbo na kaagad, di ba? At least nakakalakad na po siya. And ito, pinagkatawaan po namin yung picture na may DHL box. Kasi dati, yan, siya yung nakaupo dun sa wheelchair. Ngayon, mga mentors, san ka? Siya na ang nagdi-deliver ng DHL box natin at puro barley po ang laman yan. Diba? Super amazing. And ang isa pa po nating mentor, ayan, si Mentor Marie. Ito ang amazing talaga kasi talagang dalawa silang uminom. Pati si Jeff, which is a Swedish, na sinabi nila, let's try this. Wala namang mawawala if we try. And after 2 months, yan, nagkaroon na po sila ng barley baby. And their baby is named Denver. Nag 1-year-old na po last December 3. Ayan, si Denver. So, it's super amazing po, di ba? Ayan. So, atin po dito, magtataka po tayo, right? These people na pinapakita ko sa inyo, mga mentors, almost all of them are part-timers. No? Dito po sa Sweden, kami po ay product lead. Ano yung ibig sabihin ng product lead? Kami po ay nag-share initially, ang aming pong entry ay product. Kasi naniniwala tayo na syempre, health is our wealth, right? And totoo lang po, marami na talaga dito sa mga kababayan natin ang may pera naman talaga because they are working. So ang question is, bakit pa nila gagawin ang I Am Worldwide? Diba? Yan po ang tanong. Pero there is a certain reality na hindi natin pwedeng hindi pansinin. Diba? Sa ating pong pagtatrabaho, ang kailangan natin ay ang ating katawan. And if we don't take care of our body, it will soon deteriorate. At kahit gaano karami ang pera mo, pag ikaw ay nagkasakit, even may healthcare, may welfare dito sa Sweden, nababawasan po ang income. And ang totoo po, yung pera naman kayang kitain, right? Pero yung time na nawala, pag nagkasakit ka, hindi mo na yon kayang ibalik. So alam niyo po, yung pagiging maintenance lang ng ating product, hindi na lang po siya maintenance. We made it into a culture na magiging siyang lifestyle. What does this mean? Hindi lang po yung distributor ang umiinom, pati po yung kanilang families. And little by little, even they are just product users. Alam niyo po, now these product users, because they were transformed in health, they are now proud agents of hope. And kahit wala po tayo ditong office sa Sweden, we were able to help mentors and part-timers na makapag-rank up po into elites. And syempre po, imagine that na nagpapadala lang po kami via DHL.
Ano po, pero it didn't stop us na makapag-rank up ang mga mentors na ito. And alam niyo po, pagka ikaw ay rank up na, ibig sabihin mas marami ka ng tao na natulungan. Agree po ba tayo? 'Di ba? So, at naniniwala po kami na mas marami pa. And yun yung maganda po dito. Itong mga taong nakikita niyo po sa screen, actually okay na po sila pagdating sa economy. Kumbaga, magtatrabaho naman sila dito, may mga ipon na rin po yan, pero meron po silang deeper purpose. Yan po, pag-uusapan po natin yan mamaya. And then alam niyo po, ito, i-share ko lang ito para mas lalo pang lumalim and makilala nyo din po ako on a personal level. Recently, nagkaroon po tayo ng challenge. Natatandaan nyo po yung neurogenic bladder na nabanggit ko kanina. Actually po, na siya, wala na talaga siyang gamot. Ang na-maintain na lang is yung hindi ako, kumbaga na maintain or naiiwasan na lang yung UTI thanks to the barley. But then recently nagkaroon ng challenge ng mga bagay na hindi makontrol, no? Hindi natin control, and we undergo some certain stress at nagkaroon po tayo ng na hospital po tayo. But then I was so thankful kasi yung challenge po yun ay naging blessing. Alam niyo ko po ba kung bakit? When I came here to Sweden, I went to the hospital. Sabi ko, pwede niyo po ba akong i-check? Kasi po sabi sa Pilipinas, yung kidney ko daw ay kailangan tanggalin. So nung nagpunta ako sa hospital, wala akong nararamdaman, hindi po nila ako chinek. Hindi nila ako pinansin kasi wala naman akong signs and symptoms, di ba? So hindi nila ako priority. So this time na nagkaroon tayo ng karamdaman, chinek nila ako ngayon. Lahat. Parang nakaapat na MRI yata ako, CT scan, ultrasound, lahat-lahat. Pero praise God, wala po silang nakita. And wala po silang nakita. At ang pinakang good news, yung kidney ko na dapat tatanggalin noong 2017, alam niyo po, sabi ng doktor, hindi naman kailangan tanggalin ang kidney mo. Or hindi na kailangan tanggalin ang kidney mo. So sobrang amazing po noon, di ba? And it really gave me a peace of mind na all those years iniisip ko na baka kailangan tanggalin, ganyan. So this time, sinabi ng doktor, hindi naman kailangan tanggalin yung kidney. So binigyan lang nila ako ng mas comfortable way para ako ay makaihi. Ayan. Tayo po ay nagbo-barley, yan, every day. Actually, 2 to 3 sachets po tayo, and nagse-self-catheter po tayo 4 to 5 times a day. So, sa mga hindi po alam ko ano yung self-catheter, so, para po yung catheter, pero ako na po ang naglalagay. So, bakit ko po ito i-share? Sa life natin, when we're doing the business, mga mentors, wherever you are, may you be in the Philippines or may you be in international, there would be phases in your life na susubukin ka. But then, the question would be, are you still gonna do and continue what you're doing? Diba? Are you still gonna continue sharing hope? And it is very important for us to know the purpose why we are here. At sobrang thankful po ako na nalaman ko yun. That's why after this, alam niyo po, I just rested for some months and then I went back. And I went back stronger. Talagang mas gigil. Grabe, di ba? So, because of that, we are earning and creating an impact in the business at the comforts of our home. So ito po, sample lang naman yan ng income. Hindi ko na po masyadong hinighlight yung mga income natin, kasi sa amin po dito sa Sweden, yung income talagang bonus na lang yan. We are more of service-oriented yung pagtulong natin talaga sa mga kababayan natin. So while we are, but to give you a highlight, alam niyo po yung 35,000, tsaka po yung 42,000, ilang tumbling na po natin yan sa call center, right? At dito po, yan din ay roughly around salary na rin ang basic pay ng isang empleyado dito. Pero pagod na pagod ka at puyat ka pa. Pero sa akin po, I'm here at our home, na nagagawa po natin ang business, pero we are traveling internationally and worldwide through Zoom, right? And recently po, we were ranked as top 3 top mover international. So now, we'll go on to this part. Sabi ko kay Mentor Sheila, I'll try to share my story, and then puntahan natin yung why. So ang question is, mga mentors, why are you doing what you do right now? Question, why are you doing I Am Worldwide? Bakit andito ka sa Zoom? You can just be resting, right? Pwede ka naman na nagpapahinga na lang or nakikipaglaro sa iyong anak or sa iyong apo, kung may apo ka na, or you're watching Netflix, pero why are you here? Why are you doing what you do?
And that's very important. Lalong-lalo na po sa mga international mentors na marami talagang pagsubok. Mentor, ang hirap, sa totoo lang po, ang hirap po pag nandito kayo sa ibang bansa. Kasi hindi po namin abot kamay ang products. We have to wait and we have to plan intently na hindi kami mauubusan ng barley. Yung pong aming supply ng barley right now should last for a month. And then dapat yung pong gagamitin namin barley sa next month, nakaplano na po yan ng reorder this month. Kasi po minsan 3 to 4 weeks dumadating ang products. Depende po sa DHL, customs, and other matters. Ano po. So, ang importante po na malalaman natin is yung lagi naman sinasabi sa atin, di ba, yung deepest why. Pero this time around, ang kailangan makita nating deepest why is yung talagang deepest why that will make you cry. No? Kasi kami tinatanong po namin talagang isa't isa, bakit ba tayo nandito? Bakit ka ba nandito? Ano ba yung deepest why mo talaga that will really make you cry? Ano po? And initially, you might say na kaya ka nandito, probably because gusto mo ng discount, gusto mo ng products, and ganun din naman ako nagsimula. Nagustuhan ko yung products, naging okay, and then nakita ko pwede ko siyang pagkakitaan. So, ang aking why, gusto kong kumita ng pera para makapag-provide sa aking anak, which is nasa Pilipinas. Pero later on, you would realize as you continue na the business, no, yung deepest why mo, hindi na lang pala sarili mo. Because later on, makikitan mo na may purpose pala talaga. Bakit ka dinala ni Lord dito? Naririnig natin sa training, no? You are handpicked. You are chosen to be here. And that's really true. Alam niyo po, maraming tao sa mundo. Right? Pero bakit 43 lang yung nandito sa Zoom right now? At isa ka doon. Can you imagine? Isa ka doon sa nakakarinig ng story namin dito sa Sweden. Ako po, ito mentors, ang sinishare ko is my story, but I'm standing in front of you in behalf of our whole team. No? Na talagang grabe po yung desire namin dito na makapag-share ng hope dito po sa Scandinavia. Kahit walang office, kahit ang layo-layo ng office. Diba? So, sa una, isipin mo, bakit mo to ginagawa, right? Sa una is para sa'yo. But later on, as you do the business, makikita mo na you're really handpicked to be here and there's a purpose why you are here. No po? And that's what we found. We found the purpose in I Am Worldwide. So, nakita namin yung greater calling na through us, pwede rin pala kaming maging channel of blessings sa ibang tao. Oo, okay ka na financially. Most of our mentors are okay na financially. But the question is, paano yung kamag-anak nila sa Pilipinas? Right? Na kailangan nilang padalhan every month. Nasasabihin natin na mas okay na turuan mong mangisda kesa, di ba? Kesa bigyan mo, turuan mangisda kesa bigyan mo ng isda. Right? And in I Am Worldwide, tinuturuan natin sila to be able to provide for themselves. Yung mga kamag-anak po nila dito na nasa Sweden, yung kamag-anak nila na nasa Pilipinas, natutulungan po natin. And alam niyo po ba, marami sa mga mentors namin, hindi na kailangan magpadala. Why? Kasi yung kinikita nila sa I Am Worldwide, i-withdraw na lang nila. And alam niyo, extra na po yun. Pangtulong na po natin yun sa ating mga relatives na nasa Pilipinas. So, yung purpose po natin na syempre, di ba, magagamit tayo as God's instrument, no, para makapag-share ng blessing sa iba. And ito rin po ay service beyond ourselves. So yun nga, sabi ko kanina, initially, pag titingnan mo sa una, para sa'yo lang, pero as you're doing the business, lalalim po talaga yung inyong desire to Hindi pa nakapag-pay. Nawala ba ako, mentor? Ayan, nawala yata ako. I think ako yung nawala. Tama ba? Yes po, Mens. So, na-disconnect, ano? Sorry.
Saglit lang, share ko lang ulit. Sige lang Ay. po. Thank you. Parang naano yata ako na humina ang signal. Ayun. So, going back, so naniniwala ako na one of the things that you are very, very thankful for, na yun nga, hindi nabibili ng pera. Syempre, yung camaraderie ng team nyo, yung mga mentors nyo, no? Si Mentor Sheila, si Mentor Ryan, na sobra yung dedication and love, na hindi naman nila kayo kapamilya. Pero grabe-grabe yung dedication nila na makuha nyo yung mga dreams nyo, di ba? Na talagang puyat, pagod, yung parang more than pa nga sa nasa-spend nilang time para sa family nila, yung nasa-spend nilang time para sa atin. So, as you go along the business, lagi mong tatanungin, bakit ka nga ba nandito? And really ask yourself, why are you doing the business? And what is the purpose na nandito ka? Okay? And so, kasi alam niyo po, yung next slide ko, madali na lang siya. Kasi naniniwala tayo, if you know the why, the how is easy. Agree ba? Pwede ba tayong mag-comment ng 1 sa ating chat box? Diba? If you know the why, the how is easy. So, okay. So, ito lang po yung konting-konting tips lang na ma-share po natin. Kasi nga, syempre, kahit naman po anong mga strategies, di ba? And whatever we are learning in the training, lagi lang yung basic yung pinaka-importante. So, lahat tayo nangangarap na magkakaroon tayo ng unlimited prospect. So, 5 tips of having an unlimited prospect. Of course, it's very important and alam ko na meron ka niyan, yung prospect list. Kasi kung wala kang prospect list, di wala kang business. Kasi ang prospect list natin, yan yung inventory ng ating business. At pag wala kang inventaryo, wala kang business. So kung wala ka pang prospect list right now, okay lang yun. This is a good day to start your prospect list. Maglista ka ng 150 to 300 names. Upuan mo lang yan, mabilis lang yan. Start with your family, no? Ako ginawa ko po, nilista ko muna yung family ko and circle of friends ng daddy ko, circle of friends ng mommy ko, tapos ang dami ko nang nalista agad. So yan po yung ating mga pwedeng maging prospect. So, and then as the days goes by, yan, constantly expand your list. Yan po, no? And paano mo ba ma-expand yung expand yung iyong prospect list? Ang tip ko po ito, every day po, magpapasalamat tayo kay Facebook kasi binibigyan niya kayo ng prospect. Okay? Hindi lang 2 ang ibibigay niya sa'yo, napakarami. In what way? Di ba, binibigyan niya kayo ng notifications for birthday? Mentor, ito $1 million. Kasi subok na namin. So, wag niyo pong kakalimutan na mag-happy birthday sa mga Facebook friends niyo. Kasi binigyan na kayo ng tip ni Facebook eh. Yan na yung mga tao. And kahit kayo, gustong-gusto niyo, pag binabati kayo ng birthday niyo. And kung kaya niyo pang mag-extra mile, di ba? Mag-post pa kayo ng photo sa kanilang timeline. Kung may picture kayo, gumawa pa kayo ng video. Kung ano yung kaya niyong gawin, kung kaya niyo mag-extra mile. Or at least every year, batiin mo siya ng happy birthday. Alam niyo po ba na ang mga tao dito sa Sweden ay ina-add ko lahat sila sa Facebook at hindi ko naman sila kilala pero lagi ko silang binabati sa birthday nila. So recently we attended an event and mayroong isa doon nagsabi na friend niya daw ako sa Facebook at super thankful daw siya na lagi ko daw siyang binabati pag birthday niya. So alam niyo na ang next doon mga mentors, di ba? Prospect na natin yon. So ganun lang talaga siya. Tanim ka lang ng tanim. So raise your awareness. Ano ibig sabihin nito? Siyempre, the day would pass. Busy ka sa trabaho mo, right? You have your responsibilities with your kids. Pero sa bawat galaw mo, sa bawat kilos mo, kahit nasa bus ka, may mga tao dyan sa paligid mo na you just have to be aware kung ano yung mga pinagdadanasan nila. Some people already post that on Facebook publicly, no, na may sakit sila or may pinagdadaanan sila. Why don't you reach out and give them a hand kung ano yung makakaya mo, even your time, or probably kailangan nila yung barley, and then have them try it. So raise your awareness sa mga taong nangangailangan ng opportunity and produkto natin. And number 4, you should never ever prejudge. No, na kahit anong mangyari, itong taong to, hindi yan pwede mag-business. Etong taon to wala tong pera. Ito hindi yan bibili ng barley. So wag na wag pong ganun. Kasi hindi naman natin nakikita kung ano yung laman ng puso nila. Right? All we have to do is to share yung ating opportunity and it's for them to judge talaga kung this is for them
or they are for this opportunity. So syempre, network on purpose. Whatever you do or wherever you go, you should have I am worldwide in your heart wherever you are in the world. So magiging automatic na po yan. Ganun po talaga yung mangyayari if you network on purpose. So next would be, paano naman kunyari nag-i-invite na tayo? Syempre, nagkaroon ka na ng prospect, no? So ang inviting po, I believe this is an art. Pero this is person by person level. So, but nevertheless, basic po dyan is of course, you always have to build rapport. When you're trying to invite, no, it's always about them, not about you. Kailangan, unang-una, mapapangiti mo siya. You should have a genuine compliment. Kasi ang tao, gusto niyan talaga yung nakakarinig ng maganda tungkol sa kanila. Pero genuine dapat, hindi naman yung over the top ng bola ka na. Kasi nararamdaman din ho yan ng tao. So, one thing that will let them na mag-yes sila sa invitation mo is that they were able to trust you in the first encounter. And of course, you have to use yung form natin. Alam naman natin ang form, di ba? Family, occupation, recreation message all the time. Bakit? Kasi pag ikaw ay nakikipag-usap, you just have to talk to them and definitely hear them out. Di ba yung nakikipag-usap, na nakipag-usap ka lang pero hindi mo naman narinig. Kailangan marinig mo kung ano yung kailangan nila kasi you are inviting because you are a solution provider. Tama? So, what you have to do is you have to find the need ng tao and you should offer the need. And that's the way na makakapag-invite ka. Kasi, di ba, may pangangailangan sila, sasagutin mo ngayon yung pangangailangan nila. And that's a person-to-person basis. So, kunyari, ang kailangan nila is product. So, i-invitein mo sila sa through products, right? O kung opportunity naman, through opportunity. So, it's a person-to-person approach. Ayan. Okay. So, next would be, ayan, yun namang sa ating pagpa-follow up. So, kunyari, syempre, marami sa atin na IVP natin, but then they are not yet decided in the business. So, okay lang po yun. Wala pong problema. According to the statistics talaga, nasa follow-up ang pera. So you just have to learn the art of follow-up. And kapag nagpa-follow up ka, syempre, it's very important for you to be genuine and intentional na you believe that this product can really help him. You believe that this opportunity can help him or her family. So from the very beginning until the time, kahit na napa-sign up mo pa siya, you should always stay true to your purpose. Kaya napaka-importante talaga ng purpose. Kasi alam niyo po, ang tao naman talaga sasama yan, hindi dahil sa product, hindi naman talaga dahil sa kitaan, sasama yan dahil sa'yo. Kasi nakita niya yung puso mo, na ikaw ay genuine sa negosyo mo. So, pwede ka mag-follow up, direct or indirect. So, yung direct, syempre, yung kung ano yung last nyo na napag-usapan, doon ka magpa-follow through. Ang indirect naman, syempre, dapat ma-add mo siya sa Facebook. Another tip, pag kami po ay pumupunta sa mga Filipino gathering dito po sa Sweden, so syempre, magbibuild ka ng rapport. And then, ang next mong entrada, pwede kitang i-add sa Facebook. Sabi niya, sige, add mo ako. Picture tayo. Syempre magpipicture kami. Tapos send ko na kaagad yun sa messenger niya. Kasi para di niya ako makalimutan. At number 2, para di ko rin siya makalimutan kasi dami ko pong ina-add. So ngayon, yung pag-add mo sa kanya sa Facebook, that can serve also as your indirect follow-up. Mentors, ang dami-dami pong indirect follow-up. You can do a live, you can do reels, no, kahit na ikaw ay umiinom lang ng barley, that's already considered follow-up. So, kailangan lang may variation. Basta po, ito lang yung tip, huwag mong gagawing tindahan ang iyong Facebook, okay? Kasi i-unfollow ka na nila at ayaw mo namang i-unfollow ka nila. And no matter what happened, never burn the bridge. Kunyari, okay, na-follow up mo na, sinabi na sa'yo na, magpe-pay na ako. Naniniwala talaga ako na matutulungan ako nito, mag-jade ako. Yan. Jade ako. Pero hindi naman siya naging true sa kanyang sinabi at hindi naman siya nakapag-jade at that time. So wag po kayong magagalit. Never burn the bridge. Just be kind, no? Follow up ka pa rin when you find the opportunity na ma-follow up itong tao. Syempre dapat may follow up list po kayo, And darating yung time, sila naman po yung babalik sa inyo. So we have experiences na ganyan po, no? Meron akong naging direct 2019, no? 2019 ko pa siya naging
nakausap at hindi ko po siya tinitigilan. Hindi ko po siya tinitigilan. Lagi ko lang siyang pina-follow up at nakapag-order naman siya pa isa-isa ng products. So, lagi ko siyang sinisharean. Noong 2020 po, nag-sign up siya at nag-sapphire po siya. And right now, she's building her own team. So, ganun lang po talaga. May mga phases ang buhay. So, kapag hindi pa sila, then hanap tayo ng willing na, ng ready na. And if you continue this, no, doing the basics and you try it and just do it, wala naman po kasing ibang pamamaraan for us to learn this by just doing it. Just do it. You might fail. Yes, okay lang. Damihan mo yung failure mo kasi through your failure, dyan ka matututo. And as you fail, mamaya makikita mo na yung right way for you. Kasi how you invite may be your way. Hindi ganyan yung pag-invite ko kasi I have my own personality. I have my own persona. So iba-iba tayo ng pamamaraan. So all you have to do is just try it. So kapag ka ikaw ay na-reject, okay lang yan. Huwag kang mag-alala kasi lagi kong sinasabi sa team ko, pag ikaw ba ay busog at may nag-offer sa'yo ng napakasarap na lugaw. Lugaw kasi po na-miss ko na yung lugaw, no? Napakasarap na lugaw, right? Bibili ka ba? Kahit, di ba hindi? Kasi nga busog ka. Pero pag nagutom ka at nag-crave ka sa lugaw, kanino ka babalik? Dun sa nag-offer sa'yo. So, okay lang po yun kapag tayo ay nare-reject. We just have to understand, hindi pa yan ngayon. Pero later on, magsa-sign up din yan sa'yo. So, hanap lang tayo ng ulit. And when you do this, you do this and you enjoy the process, you learn and you mentor to your mentor, and you always attend training, alam niyo po ba lahat magiging automatic. And we are so grateful and thankful that our team right now, ayan, unti-unti na pong kasi we rest, nagpahinga kami. Lalo na nagkasakit ako, nagpahinga kami. Pero right now, we really come back strong. So, magiging automatic na po yan. And i-share ko lang po sa inyo, no, yung good news. Just this December, mentors, ayan. December, yan po. Sunod-sunod po yung Jade natin. Yay! Nakakatawa naman, diba? Basta po, wag lang tayong susuko. So, yan po, December 1, December 3, December 4, December 5, December 11, and kahapon po may nagpadala ng 37,713 Swedish krona, and that's another Jade. So December 11, yan po. Hindi pa po natatapos dyan. May mga pasunod pa po. And praise God for that. So again, let's stay true to our purpose and let's share hope every day. So thank you very much po. My name is Christian Alvarez Fortu. I am the Viking 001 here in Sweden, and I am proud I am worldwide. Thank you very much po. Ayan, grabe. Grabe, no? Nakakapanginig balahibo yung mga testimony ni Mentor Christy. Grabe, no? So, sa kanya pala yung mga testimony na yun, na mga, kumbaga, kinaka-copy-paste natin ng mga testimony, di ba? Pero, nakakagulat na sa kanya pala yun, di ba? Kaya, mentors, talagang wag na wag tayong magsasawa na i-share yung ating negosyo, yung ating produkto, kasi hindi po natin alam kung sino po yung mga matutulungan natin. Ayan, di ba? Ang daming comment, nakaka-shock. Di ba? So, taga-copy-paste lang kami ng mga testimony, pero hindi namin alam, mens, na sa'yo pala yun. Sa'yo palang mga leader yun. Grabe. Sobrang nakaka-inspired, men. Sobrang inaano namin na sobrang nakaka-inspired po yung story nyo. At the same time, di ba, yung testimony mo, isa sa mga nagpatunay na wag tayong titigil, di ba, na i-share yung ating produkto kasi hindi natin alam kung sino talaga yung mga matutulungan natin sa kalusugan nila, di ba? So talagang i-prioritize natin yung makatulong sa kalusugan ng tao. Sunod niyan yung income, di ba? So, ayan, mens, okay lang mag-picture muna tayo. Pero bago po yung lahat, okay lang po makapag-ask kami ng question bago tayo, pagkatapos ng picture po. Yes po, Mentor. Go ahead. Ayan. So, tawagin ko lang po, no, Mentor Sheila, our mother generals po. Ayan, so Mentor Christy and Mentor Johnny Lynn, picture po muna tayo. Kayo po munang dalawa. Ayan, let's have your hand sign. 1, 2, 3, smile. Ayan, so si Mentor Christy po muna. Wait lang po. Ayan. So mentors, let's have a photo with our speaker tonight. And 1, 2, 3, smile.
Ayan, gallery naman po tayo mga mentors for a while. Ayan, no? So, 1, 2, 3, smile. Open po muna tayo. Ayan, yung mga nagda-drive, drive safely. 1, 2, 3, smile. Ayan, then second page. Sa mga hindi nakapag-off, ay nakapag-on ng camera, nakapag-off. Nakapag-on ng camera, on po tayo. And give your best smile. 1, 2, 3, smile. Ayan, back to you, Mentor Johnny Lynn. Ayan, thank you so much po, Mentor Sheila. Ayan, so grabe, no? Mentors, okay lang po makapag-type po tayo ng mga question po natin kay Mentor Christy, no? So, chance na po natin to. 'Di ba? Kasi napakalupit po ng speaker natin, 'di ba? So, sa lahat, nakapagsulat po ba? So, baka mamaya, no, hindi tayo nakapagsulat. So, napaka-importante po yung nagsusulat tayo. Ayan. So, antay tayo ng question. So, bago ang lahat, Mens, ako na yung unang-unang magka-question. So, okay lang po. So, nung nakaraan, kayo po yung nag-question sa akin. Ngayon po naman. Kaya nga. Ayan, amazing morning, Mens. Pinaka-question ko po, no, dumating po ba kayo sa point na yung mga nashare niyo po ng produkto, kumbaga normal kasi po sa atin talaga yung nani-negative. Ano po yung maia-advise niyo po sa dito sa amin na kumbaga maraming mga challenges talaga na dumadating. So ano po yung pinaka-advice niyo lalong-lalo na po sa mga bago po? Ayan, so thank you so much po, Mens. Yun. Thank you po. Ang ganda po nung tanong nyo, no? Kasi syempre pag bago ka, ang unang-unang tanong is, pabibenta ko ba yung 1,000 pesos na barley? Diba? Syempre, kunyari sa Pilipinas, kunyari minimum wage mo 537, tapos sasabihin mo sa akin, bibili ako ng 1,000 pesos na barley, 2 buwan ko na yung sahod, 2 araw ko na yung sahod, diba? Ang maganda sa nangyari po dun sa story ko is that, dahil nagkaroon ako nagkaroon ako ng sakit, na-experience ko talaga na yung desperate na ba ako na kung saan ako napupunta hanggang nagpunta na ako ng albularyo, and I was able to purchase yung food supplement na 18,000 ng 10 days. So sobrang mahal nun. And now I realized na yung barley napakamura niya. So that's one. And yun kaagad yung pinupunto ko na ang barley mura siya. And then number 2 is that yung pag ikaw ay nagtry ng gamot, so ano yung effect ng gamot, sinusuppress lang niya yung sakit pero hindi niya talaga ina-address yung root cause. So ngayon, ang mangyayari is that pabibilhin ka ulit ng gamot o kaya dadagdagan yung isa pang gamot para i-address yung side effect ng isang gamot na binigay sa'yo. So ang ending sa'yo, dadami na yung gamot mo. Dati 5 lang, ngayon 8 na. So later on, pagtanda mo, 12 na yan. So ang question is, ganun ba yung gusto mong mangyari? So right now, agapan mo na. Kasi ang health natin, yan yung investment, hindi siya expense. Diba? At ngayon, number 3, pag hindi mo kayang bumili ng barley kasi nga mahal nga siya, doon naman papasok yung kapartner ng opportunity. At saka yung sustainability nga na pwede mo siyang ibenta at pag nagbenta ka is meron kang libreng isa. And dahil sa kaka-training natin, kakapanood natin, mga mentors, lalo na sa bago, ng mga Testimonial Thursday, tataas ang belief system mo. Kasi kahit na anong mangyari, kahit na sabihin ng kausap mo na, nako, mahal yan, nako, ano yan, hindi yan effective. Kapag ang belief system mo, ikaw mismo sold out ka, kahit anong sabihin nila, okay lang, it doesn't matter. Kasi you know for a fact na ikaw mismo, you have tried it and you have your own testimony, ikaw yung nagbibigay ng regalo sa kanila. And if they say no to this gift, it's their loss, hindi sa'yo. Imagine mo, you will suffer so much. Diba? Ang dami mong paghihirapan, ito lang pala yung barley makakatulong sa atin, no? Or sa mga kakilala mo. Ngayon, kunyari, hindi sila yung gagamit ng barley, pwedeng i-refer din nila sa kakilala nila. Siguro ang pinakang kailangan lang natin as a distributor, we really have to learn the in and outs of the business. Tapos makinig tayo dun sa mga testimony ng mga tao na who have experienced it and use that testimony kapag may nakausap kang diabetic, pag may nakausap kang may high blood, pag may nakausap kang UTI, banggitin mo ko, banggitin mo yung story ko. Kasi at the end of the day, it's the stories that would sell.
hindi naman importante sa kanila yung 68 micronutrients. Ano ba naman yung micronutrients na yun? Diba? But then if they know that there are people who have experience what they are experiencing right now, tas natulungan sila, yun yung makakatulong. So kinig tayo ng kinig ng mga testimonials, mga mentors, kinig tayo ng mga product knowledge, and that will deepen our belief and understanding. Kasi pag ikaw, sinabihan ka na mahal yan at sinabi mo, ay oo nga, mahal nga, ay hindi na talaga. Wala nang bukas. So kayong mag-alala kasi doon din naman tayo galing. No, pero dahil sa mga trainings na ginagawa ng katulad ng ganito, nagkakaroon tayo ng understanding. Ayan, mentor. Ayan, thank you so much, men. So sa sagot niyo pa lang, grabe, no? So siksik-liglig umaapaw yung sagot niyo po. Sobrang dami ng learning, mens, na mga natututunan po namin. So eto po, mens, no, may next question po tayo kay Mentor Wilfred po. Question niya po, mens, ano po yung maia-advise niyo po sa mga mentor na may mga team international na pero hindi nagmo-move? Ano po yung mga ginagawa niyo po or sinasabi niyo po sa kanila para mapag-move natin or para makita rin po nila yung beauty ng ginagawa natin sa business po? Thank you po ulit. Ayun po. Thank you po, Mentor Wilfred. Yan, ang ganda po nung tanong nyo, no? Syempre kasi lahat tayo gusto mag-build ng international. And I think, Mentor, based on our experience, one of the key factor is that you really have to find a person na, kumbaga siya yung key leader mo dun sa country na yun. Kasi hindi mo pwedeng anuhin lahat eh. Hindi mo pwedeng in a term, sorry for the term pero ito kasi talaga yung term na ginagamit sa networking, yung asawahin ba, that you have to talk to this person every day in and out. Kasi mentor, yung nagsisimula kami dito, di ba si Mentor Sam tsaka si Mentor Rach. Mentor, wala akong kakilala dito sa Sweden. Pero every day kinakausap nila ako. Every day pinapas nila sa akin yung knowledge. Every day yung alam nila at itinatransfer nila sa akin. Nag-i-invest talaga sila sa akin ng time, ng learnings, and lahat-lahat. Binubuhos talaga nila lahat. So you just have to find that one person. Kasi ang kailangan mo, mentor, para makabuild ka ng international, yung isang tao na tatayo for you on that country. Kasi pag nakakita ka ng isang tao na leader na siya yung mag-001 mindset doon sa country na yon, it is finished. Pero dapat yung tao na napipiliin mo or magkakaroon talaga kayo ng mutual understanding na okay, through thick and thin, sa hirap at ginhawa, gagawin natin to. No, so yun mentor, hanap ka ng tao na pareho kayo ng vision. Mag-usap talaga kayo, mentor, na magbi-build kayo ng international, kasi from that one person doon magsisimula na kasi mentor dito kasi sa amin hawa-hawa kasi lagi kami nagkikita-kita din. So lagi din kami nagbabanding, hindi lang sa Zoom. Kami din mismo, like sa Thursday kakain kami, magdi-dinner kami. So hawa-hawa yan. So yung mga hindi magmo-move na yan. Kasi kokopyahin nila yung pinakang leader na kung saan siya yung mo dito, siya yung leader mo dun sa country na yun. Ganun siya, Mens. Ayan. So, thank you so much po, Mens. Okay lang, Mens. May dalawang question pa po kami. Okay lang po, Mens. Sige po, Mens. Ayan. So, thank you so much po. So, eto naman po, question po ni Mentor Lynn Ramos. So, ano po ang naging motivation nyo po na nakapagpahiwalay ang employee mindset sa business po? Ayan po. Ayun, thank you po. Ang ganda po. Thank you po, Mentor Lynn Ramos. So, ayun po, I think siya, simple lang, mentor, yung ESBI. Minsan pa ulit-ulit nating naririnig, no? Pero yun talaga, ESBI talaga. Kasi dito, mentors, isa sa mga nakikita ko dito, or kahit naman sa ibang bansa, ibang country, di ba sasabihin nila, back to reality. Ayoko nun, mens. Ayoko nung back to reality na nahirit. Bakit hindi mo pwedeng maging reality yung bakasyon? Bakit hindi pwedeng 6 months vacation leave twice a year? 'Di ba? Ganun nga si Mentor May bakit hindi pwede sa atin? Kasi hindi lang natin alam yung opportunity and pumapayag tayo. So ESBI yung talagang nakapag-break nung mindset na pagka nasa employee ka,
habang buhay ka talaga magiging employee. And dito ho, kahit nakikita ko talaga, even sa team, no, may mga mentors talaga na hindi pwedeng umalis kasi mawawala yung pension nila. Kasi dito, kailangan 30 to 40 years ka mag-work para malaki yung pension mo. Pero pag less than 30 years ka na, yung pension mo after some time, hindi na makakabayad kahit ng apartment. Ano po. And imagine mo yung 30 to 40 years mo, nasa trabaho ka lang noon, magli-leave ka lang ng 2 months para magbakasyon, tapos sasabihin mo na ulit back to reality. So, kung kailan gusto mo nang i-enjoy yung buhay mo, wala ka naman ng lakas. 'Di ba? Hindi mo na kaya kasi ang dami mo na ring sakit kasi in-overwork mo yung katawan mo. So I'm so thankful right now that we had a choice. We have a choice. No, nakita natin yung I Am Worldwide na pwede tayong mag-business kahit malaking kapital, pwede mong gawin kahit na part-time. Yun yung mga bagay na hindi nakita ng mga 65 na yun kasi wala pang ganung opportunity nung time na yun. So sa atin ngayon, nasa sa atin na. So, ayun mentor, yung pagiging aware lang siguro dun sa reality na nakikita natin, na na-experience na ng mga kababayan natin right now, na meron kang choice para hindi mo yun maranasan. And yun nga lang, sa totoo lang po, you have to dare to be different. Kasi ako dito, pag tinatanong nila, anong ginagawa mo? Sabi ko, nagbi-business ako online. Parang hindi nila, ha? Ano yun? Kasi wala masyadong gumagawa nun. Entrepreneur po ako, yan. Wala masyadong gumagawa nun. So, dare to be a different. Yeah. Dare to be different. Ayun, Mens. Ayan, thank you so much po, Mens. So last 2 question na lang po, Mens, no, bago yung question po ng ating Mother General, no. So eto po, Mentor Christy, paano po kayo nakakapag-direct ng Jade? Ano po yung approach nyo? Ano po yung ginagamit nyo? Any tips po how to close the Jade? At ano po yung DMO nyo po? Ayan po. Thank you po, Mens. Kilala kayo nagtanong. Ayan po. Okay. Pagdating po sa Jade, mga mentors, ito po talaga yung reality. Mahal na mahal po ako sa Jade. Mentors. Kasi imagine yung 198,800, nung pumasok po yung Jade sa buhay ng I Am Worldwide, hindi ko talaga siya maintindihan. Hindi ko siya kayang ibenta. Sabi ko, oh my God, may magme-member ba na 198,800? Diba? At alam niyo po ba, it took some time, no, na maintindihan ko yung Jade. Taon po. Taon. Kaso minsan kasi, alam nyo, tayo rin pala yung nagdi-limit sa mga sarili natin. So, one time, may nakilala kami, negosyante. Negosyante talaga siya. Hindi pa po ako Jade nito, platinum pa lang ako noon. Yung negosyante po na yon, negosyante mindset. Nung nakita niya lahat ng pinresent namin, hindi ko naman masyadong binibenta yung Jade, nabanggit ko lang, nag-Jade siya. So, first Jade po namin yun sa Sweden. And then after a month, nakapagpa-OTS po kami ng Jade kasi negosyante din siya. Pero hindi pa po kami Jade noon. So, doon ko na po inaral yung sa Jade. And then later on, marirealize mo, no? May purpose si I Am Worldwide, bakit nyo nilagay doon yung Jade? Number 1 is, yun lahat ang makaka-benefit ng pinakang maximum benefits ng I Am Worldwide. Ngayon, ito lang yung tanong lagi, no? Ano po ang gusto nyong, ano po ang gusto nyong kita, maliit or malaki, pareho lang ng gagawin. Kahit po kayo, anong sagot nyo doon? Ano pong gusto nyo, maliit o malaking kita, pareho lang ng gagawin? Siyempre, doon ka na sa malaking kita. Kung gusto nyo po ng malaking kita, pinaka-the best po, mag-start po kayo ng Jade. Kasi ang Jade package po, salo po niyan lahat. Meron kayong Jade for you, Platinum for you, Gold for you, Give Me 5. Meron pa po kayong voucher. And ang maganda po dyan, meron kayong 200 boxes of barley na na ipapadala natin isang bultuan, makakasave po kayo ng napakalaki sa shipping. So sa shipping pa lang sold out na. Ano po, kasi syempre pag inutay-utay niyo po yung pagpa-ship, ang mahal-mahal po nun. Okay? So, ano po ang approach? Ayun. Sa amin po, mentors, ang initial approach talaga namin pagpapa-Jade, laging products. Pero later on, iisa-isahin namin yung benefits ng Jade. And one thing na pagko-close namin is that sa team po kasi, marami talaga nagja-Jade. So ngayon, kapag marami nagja-Jade sa team nyo, yung points na makukuha niya, kapag mababa ang kanyang package, mababa din. So para siyang may bulsa na butas na tumatapon lang ng tumatapon yung points. And 1 point is equal to 1 peso. So, di ba?
So ikaw ba, sasayangin mo ba yon? Syempre hindi, right? At hindi na yun galing sa effort mo, effort yun na yung buong team, tapos sinasayang mo lang. So pagdating naman sa DMO, ayan mentors, right now, sinishift ko yung DMO ko kasi more on service-oriented ako sa team. So parang team lagi yung inuuna ko, pero right now, inuuna ko talaga, pag sa umaga, meron po tayong prime time, importante mga mentors na ikaw mismo, ready ka to win on the day. So, kailangan nag-a-affirmation ka, pinaplano mo, syempre yung devotion mo, and then kailangan nakaplano na yung, syempre, in a week, nakaplano naman yung week mo, in a day, kailangan nakaplano yung araw mo. Kasi kapag wala kang plano, pagka humawa ka ng cellphone, at napunta ka sa TikTok, pagtingin mo, 2 hours ka na palang nasa TikTok. Wala ka nang nagawa kasi wala kang plano. So, ayan, ang activities po namin sa team, nakaset na yan eh. So, yung mga times na wala kami activity sa team, ginagamit ko yun para sa personal prospecting ko. So, ayun siya. Ayan, grabe. So, sobrang siksik-liglig umaapaw yung mga kasagutan niyo po, men. Sobrang thank you. Sobrang tinitreasure po namin yung oras niyo po sa amin. Eto, men, last question na po, no? So, kay Mentor Sheila po. Mentor Christy, a piece of advice po sa mga nakapag-rank up na kahit papaano, kumbaga may mga nadala na sa negosyo ngayon. So, nakaka-experience po sila ng pagod, nagsasawa, o nauumay, paulit-ulit na ginagawa. At ngayon, they are thinking either to rest a while or mag-quit o itutuloy. So ano po yung advice niyo po sa ganun po, Mens? Thank you so much po. Thank you, Mentor. Ko yan, naintindihan ko po yung tanong. Kasi syempre, lahat talaga sa buhay yun yung sinasabi ko na in our life, meron siyang phases. May mataas, may mababa. Hindi laging mataas. Lalo na kapag lalo na tayo, mga mentors, no? From being an employee mindset, yung pagiging employee mindset natin, mentor, nasa subconscious na natin yan. Kumbaga nakatanim na yan sa ating at the back of our mind. Pag nahirapan tayo, babalik tayo doon. Kasi yun yung ating automatic na nakagawian. Imagine nyo naman sa kultura ng Pilipino, mag-aral ka para magkaroon ka ng magandang grades, magkaroon ka ng magandang trabaho. All your life, you had been set up like that. And now, here comes I Am Worldwide, tinuturuan ka na i-wash ang brain mo para maging entrepreneur. So we understand that. Na kapag nahirapan tayo sa business, babalik tayo doon sa ating subconscious level na magiging empleyado na lang tayo or nahihirapan tayo, magpapahinga na lang tayo. And actually, okay yan, na nare-recognize mo yan kasi normal yan. But also, you have to understand, kailangan mo ngayon magkaroon ng assessment. No, you have to go back dun sa reason why did you really start I Am Worldwide in the first place. Kaya nga sabi ko, 'di ba, na you have to have that deepest why that make you cry. Kasi pag nahirapan ka dito, pwede ka naman bumalik like yung ating mga mentors dito sa Sweden. Pwede naman silang hindi na lang mag I Am Worldwide. Meron tayo dito highly paid engineer, no? Pero part-time lang niya yung ginagawa yung business. Pero nung weekend, tatlong bayan po ang napuntahan namin. 'Di ba? Why is she doing this? Kasi, syempre, yun nga yung nabanggit ko rin kanina, alam niya na talaga yung purpose niya. Nakita niya yung purpose niya. So, kahit ups and down ang negosyo, no, ay nandyan pa rin siya. Pero, you have to have that understanding, mga mentors. Nasa business talaga, kahit hindi ho sa I Am Worldwide, kahit ho sa traditional business, yan po talaga ay roller coaster ride. No? And ang pinakamaganda lang dito, may kasama ka na nagjo-journey ng roller coaster ride na yon, may kasama ka, may kahawa ka. Pag sa traditional business ho, pag andun ka na sa pinakang babang-baba, wala nang mag-aangat sa'yo pataas. Kaya pag nandyan ka sa moment na yan, kapit ka sa mentor mo. No? Kumapit ka sa mentor mo, pag-usapan nyo yung mga bagay na nakakapagpa-excite sa'yo, bakit ka ba nag-I Am Worldwide? Pag-usapan nyo yung mga bagay na passionate ka para mag-fire up ulit yung desire sa heart mo to continue on. Mentors, ito okay lang magpahinga, walang problema. You can rest, but never ever mong sasabihin sa sarili mo that you are quitting. Okay, pahinga ka lang. Kahit po ako, nagpahinga ako for
2 months, actually 4 months. Pero sabi ko nga sa inyo, I came back stronger. Kasi kailangan yun eh. Kailangan, may ganun pala yung process. Hindi ako pumayag na after ko magpahinga, wala na lang, ano na, wala nang pagbabalik, hindi po. Okay lang, pahinga ka, no? Paalam ka sa mentor nyo, pag-usapan nyo. Pero while you are resting, magplano ka na rin how you're gonna little by little come back. At wag na wag kang bibitaw sa mentor mo. Sa mga mentors naman, na meron kayong mga downlines na nakakaranas ng ganito, wag po kayong magagalit. Wag niyo pong aawayin, mga mentor. Lalo pa natin silang mahalin. Kasi this is the time na kailangan nila tayo. And ako, pag may mga ganyang mentors, binabanding ko po talaga. Sabi ko, tara labas tayo, kape tayo. Tapos, ang gagawin namin, pag-uusapan namin yung buhay niya, pag-uusapan namin yung mga dinadanas niya, and later on, tsaka ko na lang ipapasok si I Am Worldwide. And kapag nalabas niya na yung lahat ng hirap or struggle niya sa buhay or sa businessman, magaan na yung loob niya. And then she's ready to listen again sa plano na inilalatag mo sa kanya. Sige, ganito gawin natin. Let's do it little by little, in simple ways. Tapos, hatakin mo lang ulit siya na makatayo. At kapag yan nakatayo na, nako, lilipad na ulit yan. Okay ba yan, mga ments? Yun lang po. Ayan, grabe, no? Wala na kami ibang masabi, Mens, kundi grabe. Sobrang thank you. Sobrang thank you po sa mga advice niyo po na sobrang nakakakilabot, sobrang daming learnings po. Sobrang galing, Mens. So, dapat talaga, pinaplano pa lang talaga namin, i-invite ka namin sa team po namin. Pero na, nangyari na sa Mens. Okay namin kayo, ments. Lahat ng leader mo talaga. Ayan, so Mens, bago pa po namin pakawala, no, okay lang po, may ipipresent lang po kami sa inyo, to be presented by Mentor Sheila De Jesus po. Ayan po. Ayan, thank you so much, Mentor Jonalyn. And thank you so much po, Mother of Team Vikings, Mentor Christy Ann. Sobra po talagang na-exceed yung talagang expectations namin. No? Grabe talaga. Yung pointers na binigay ko kay Mentor Christy, talaga pong sinagot niya, no? Kasi it was really intended to all of our OFW business partners as well as yung mga leaders namin na may international business partners na kagaya niyo po. And it was just so sudden kasi around dapat 10 morning po talaga yung aming amplify, no? Every end of the month or every starter of the month. It just so happened po, mga mentors, na hindi po conflict po yung time natin with the time of Mentor Christy Ann. Kaya po tayo nag-adjust, syempre, no? And it was really planned na talagang ikaw po, Mentor Christy, yung talagang na-fit na papanahon this season na magbigay at magbagsak ng pointers na binigay ko. I'm very thankful ako, Mentor Christy, na napaunlakan niyo po yung invitation ng buong Generals. At saka sa mga leaders natin na nandito, no? It was recorded, it was in our page, so pwede ninyong balikan at ibigay ninyo sa mga leaders natin na nasa abroad na wala ngayon kasi dahil din conflict, madaling araw sa kanila. And with that, Mentor Christy, thank you so much po sa pag-accept ng invitation. And with that, this is our certificate of appreciation. This is to certify, proudly presented to Mentor Christy Ann Fortu for giving your precious time on our General Alliance family, for sharing your wisdom, and for sharing your inspiring story this 12th of December 2022. Ayan, very thankful kami, Mentor Christy, sa inyong presence, and thank you so much for sharing your journey with us. Ayan, taka lang. Wala, no? Putol? Oo nga, no, naputol. Ayan. So, isi-send ko na lang po sa inyo, Mentor Christy, yung certificate ng General Alliance. Thank you so much, Mentor Christy. On behalf of General Alliance family, we are really indeed very thankful at saka po, maraming na-inspire sa story at sobrang dami pong learnings na ipinagkaloob niyo po sa aming lahat tonight.
Maraming salamat po, Mentor Christy. Thank you so much po mga mentors. Thank And you po, have a nice Mentor Christy. welcome. Thank you po, Ma'am. Happy to help. Thank you po, Mentor Bye-bye po. Christy. God bless you po. God bless you po. Sa mga mentors, prayer po muna tayo. Thank you po. Bago po natapos ayan. So, Mens, pag-pray ka lang po namin bago tayo maghiwa-hiwalay, no? So, let's bow our head po. Ama, maraming salamat po sa mga learnings ngayong gabi, sa mga natututunan po namin, sa aming speaker na sobrang siksik, liglig, umaapaw po yung learnings. Maraming salamat po sa life ni Mentor Christy na isa sa mga napakadami pong natulungan, hindi lang dito sa atin sa Pilipinas, kundi pati sa international po. Maraming salamat po, Ama, sa lahat ng mga participant na nandito po at tinapos po yung mga isinare po sa amin ng speaker po. Salamat po sa life ng bawat isa. Salamat sa araw-araw na ibinibigay niyo po sa amin.